So yun mga kamaster, nandito na naman tayo. Isang magandang gabi. Nagmumula kay Master Noy, malakas. So yun mga kamaster, part 2 ng paglalambat sa batuhan. Kasama natin si Master Glenn, Master Jimboy, at si Maestro Titing. Ayan o. Eh mga kamater, magpapandaw kami ng lambat na pinakat ni Maestro Titing mga kamater. Kaya mamaya alamin natin ang mga pangyayari. Bang-abang lang mga kamaster. Let's go! Mga kamaster, sumisid na si Master Nunoy. Master Nunoy lang talaga malakas. Nag-umpisa na mga kamaster oh. Ang lalim dito. Nag-umpisa na rin magbatak si Master Jimboy mga kamaster oh. Si Master Titing naman ay nag-ano pa lang, nag-aayos ng kanyang gamit. Uy, lumutang doon si Master Nunoy oh. May huli ata mga kamaster. Ayan o mga master oh. Hello. Baga-baga ay mulmul pala. Mga master, tapos na kami mag-aon ng lambat. Pauwi na kami. Maganda-ganda pa rin yung huli natin mga master. Pero parang mas marami yung huli natin kahapon. Ay kagabi pala. Ayun, pakatabi na kami. Doon na lang mga master, doon natin alamin kung ano karami yung huli natin mga master. Kaya tabi na tayo. Dila pa. So yung mga master, yan yung huli namin lahat oh. Ayan. Ayan o. Ayan o.
May pitik-pitik oh. Ito mga master, oh, pitik-pitik. Pitik-pitik. Ayun, ayan mga kamaster, yan lahat ng huli namin. Ayos pa rin mga kamaster yung huli namin. Pwede na yan mga kamaster. Woo! Master Jimboy, bising-busy oh. Siya tigalinis eh. Ayos na yung mga kamaster. Pwede na yan. So yung mga kamaster, dito na yung video namin. Pauwi na kami. Makapagbanlaw at sobrang lamig na talaga. Parang December na mga kamaster. Tamang-tama na yun ngayong gabi. Bukas ulit. Sana gumanda na yung panahon. Kapugi ng gupit ko pala. What? Yeah mga master. Good night and God bless. Bye-bye. Mga master, sana po huwag niyo pong makakalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para updated kayo sa lahat ng video.